Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Huli po nating unahin ang ating panalangin. Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat. Kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists, at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa pinagkalob na malikhaing talino, kalamang teknikal, at kakayahang panaigin ang katotohanan. Magtaglay sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming tungkulin. Naway magsilbi kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan po sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon po ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagan niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon kung anong nakararami at maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta, na magampanan ang aming mga papel nang may talino at pangunawa nang ang katotohanan at kagandahan ang manaig sa online media. Inaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police kakausapin daw po mga paaralan at iba't iba pang mga institusyong pinapasok ng CPP-NPA. Mga universidad umalma naman sa AFP statement ng Red October Movement ng mga estudyante. Balitang kumakalat tungkol po sa sakit ni Duterte, ilusyon lamang daw ng mga kritiko. Mocha Ozon, pinasasagot ng ombudsman sa reklamo sa sign language video. Hearing sa kaso ni na De Lima sa Quezon City, ipinagpaliban. Nakaimbak na 50,000 sacks ng bigas sa Iligan City, kinumpiska. Bagyong Queenie, humina pero magdudulot pa rin ng mga pag-ulan. Pangulong Duterte at Mayor Sara tumaya na rin po sa loto. At sa ating tanong sa bayan mga kapatid,
Ano ang gagawin nyo sa pera kung kayo ang mananalo po sa 800 million pesos na jackpot sa loto ng PCSO? Magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening to everyone. Muling sumasa niyo po ang palatuntunang Kamaong Asero at ako na po ito si Harold Dacame. Everybody's welcome sa ating palatuntunan. Ngayon pong araw ng Huwebes, October 4, 2018. Nag-take to po tayo sapagkat medyo sumabit po yung ating audio pero I think okay na po tayo. So kasama po natin ang buong person ng Leader News Philippines, News and Current Affairs, Operations, Creative and Live Streaming. Headed by Engineer Robert Licop and Producer Head Writer Angeline Valencia. Habang nasa Singapore pa rin ang ating Creative Director Mark Anthony Reynoso. Musta po ang ating mga OFW na nakasili po sa online platform upang makabatid po ng mga nangyayari sa ating bansa. Haraniwang okay po lamang kayong lahat ngayon sa mga oras pong ito habang nanonood sa ating palatuntunan. Ang ating mga telepono po sa studio sakaling nice pong tumawag at sumali po sa ating matalinong diskusyon. Sa mga Globe users po ay 0927-494-2175. Ayan. Samantala, sa ating smart subscribers naman, ang ating nakahandang telepono po ay 0949-7365000. Pati yung cellphone ko naghahang. At ganon, no? At ganon. Minumulto tayo yata ngayong Huwebes. Taglit, ha? Sige, unahin muna nating batiin ng mga buena manong nagparamdam sa ating palatuntunan. Rolid Jola dyan sa Maynila, sabi niya, Amen! Josel Moran, Amen! John Sinsano, magandang gabi, Leader News Philippines. Ernalyn Goles, nakathumbs up. At good evening, Chairman Harold Dacame at sa Hukbong Federal na ang kilosang pagbabago. Ayos, pakilike niyo po ang ating FB page ng Leader News Philippines. At sumali po kayo sa ating itinatanong sa bayan. Ano po ang inyong sagot? Ano bang gagawin niyo sa pera kung kayo ang mananalo sa 800 million pesos na jackpot money sa loto ng PCSO? Si Harold Dacame, ang Kamaong Asero. Babati daw yung media expose ni na Rolid Jola at ni na Rodalyn Ginto. Ayan. Diyan sa SBC TV22, yung himpilan ni Mayor Bong Gordon. Kaibigan po natin. Kumusta ka dyan, Mayor Bong Gordon? Kumusta ka na? Long time na no here. Siyempre, kasama po natin sa public service. Katuwang po natin sa paglilingkod sa bayan ng Long Ridge Philippines ni na Madam Rich Vicky Go at yung ating PQC Paint Depot and Bargusco Auto Parts. Yan naman ay binabantayan, minamanage ng mag-isawang Rafi Bianson dyan sa Tacloban City. Kumusta po ang mga nasa Tacloban City? Mga nasa Visayas, Mindanao area at iba't iba pang mga lugar na nakasili po ang ating mga kababayan sa ating palatuntunan. Vic Vista Barameda, kung ako ang mananalo ng sa loto ng 800 million pesos, kung gagawin ko, magbibigay ako sa mga cancer victim para sa dugtong buhay nila. Very nice. Very nice, Vic Barameda. Lisel sa Malinog Mendez, naka-thumbs up. Tutulong ako sa bawat mamamayan, sabi ni Ernalyn. We're watching from Medina, Kingdom of Saudi Arabia, sabi ni Lisel sa Malinog Mendez. Si Harold Dacame, ang Kamaong Asero. Well, sige. 800 million pesos, napakarami niyan, ha? Hindi biro ang perang yan. At alam niyo ho, this is a history in the making. Dahil sa pagkakataong ito lamang ho, ngayong taong 2018, ay pumalo ho sa 800 million pesos ang patmani na ng 658 Super Lotto Draw, Ultra Lotto Draw ng PCSO. Yun.
At as usual, mga kaibigan, pagka lumalaki ng todo po ang premyo na nakataya, lalong humahaba ang pila sa mga lotto outlets. At siyempre, marami pong nagkaka-interest, maraming nagbabaka sakali. Pero maganda po dyan, habang kayo po'y tumataya sa lotto draws ng PCSO, nakakatulong po kayo sa mga mahihirap na nangangailangan po ng atensyong medikal, tulong medikal. Sapagkat 30% dyan sa nalilikom na mga taya po ninyo ay inilalaan po sa charity works ng PCSO. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Hindi po tulad sa mga illegal na sugal, tulad po ng wedding, bay yung mga kurap lamang na politiko, pulis, general, at kung sino-sinong namumunini sa mga lagay ng illegal na sugal. Kaya ang sa halip na tumaya po kayo sa wedding, o sa ano-ano pa mang mga illegal dyan sa palipiligid po ninyo na hindi naman masawata, ay suportahan po natin ang mga draws ng PCSO. Yan po illegal, regulated at pinatatakbo po ng gobyerno. Ang maganda po dyan ay napakarami po ang natutulungan ng PCSO. Salamat pala, by the way, kay Retired General Alex Balutan, ang General Manager po ng PCSO, ano? Sapagkat lahat po ng ating mga endorsement ng mga nangangailangang tulong dyan sa PCSO ay wala pong kagatol-gatol pinagbibigyan. Dami-dami po nating natutulungan. Ano? Yung mga lumalapit sa atin, pambayad sa ospital, wala. Wala po kasi talagang 98% ng mga Pilipino hindi naman po naghahanda para sa pagkakasakit. Lagi namumroblema ho kapag na-hospital na. But mabuti lamang po ang PhilHealth ay active din. So nga lang, alam niyo po ang sagot ng PhilHealth ay certain percent lamang. I think, magkano ba sinasagot ng PhilHealth? Lalo doon sa, maliban na lamang po doon sa talagang mga hikaos na yung no balance billing nila, ayun. Pero yung mga may trabaho naman ng konti, may hanap buhay na konti, parang 20% lang sagot ng PhilHealth. O ngayon, pag lumapit yan sa atin, at i-recommenda po natin sa PCSO, hindi po napapahiya ang Leader Knows Philippines dyan sa tanggapan po ni General Alex Balutan ng GM ng PCSO. Salamat, GM! Okay, good evening sa ating kaibigang Jawar Sandoval, ang ating Executive Director ng Hukbong Federal ng Kilosang Pagbabago na nakabase po sa Indonesia. Ayan, hope to see you very soon, Ambassador Jawar Sandoval. At salamat ulit sa iyong tiwala sa Leader Knows Philippines at sa pagkakataong kami po ay makapaglingkod ng mas malawak pa sa ating mga kababayang Pilipino sa bansa at sa mga viewers sa buong mundo. Yan. Through the services of Leader Knows Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulitin natin yung ating survey question, no? Alam niyo, kakaiba itong tanong natin ngayon, ha? For our daily episodes, mga social issues ang pinag-uusapan natin. Political issues, social issues, at kung ano-ano pang mga issue, no? But by today, pag-usapan po natin itong jackpot price ng loto. Alam niyo, ako personally, ako may knowledge ako na talagang may mga tumatama dyan sa loto. Kaya't hindi po masamang tumaya paminsan-minsan dahil tulad po ng sinasabi ko, habang tumataya kayo, nakakatulong kayo sa ating mga kababayan. Ayan. Yan po ang maganda dyan. Okay, tumaya sa mga wedding na yan, hindi po nakakatulong. Ang nabubusog lamang, nabubundat lamang po sa mga illegal na sugal, ang mga kurap na politiko, kurap na polis, kurap na militar, at kung sino-sino pang, pati medyang kurap. Nabubundat ho sa mga illegal na sugal tulad po ng wedding. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tinatanong natin, kung kayo ang mananalo sa loto ng 800 million pesos na jackpot prize ng PCSO Lotto Draw, ano ang gagawin niyo po sa pera? Yan. Maganda pag-usapan. Alam niyo, marami rin po akong alam kasi na mga nanalo po sa loto ng milyon-milyon. Pero parang isang iglap lamang nawawaldas din. Perhaps one of the reasons ay walang planong maganda. Nabibigla, biglang nagkaroon ng maraming pera, hindi alam kung saan dadalhin. Kaya nga't minarapat po nating itanong ito ngayong gabi para at least mabigyan tayo ng mag-isip nga tayo. Oo nga, paano ba? Kung tayong manalo, anong gagawin natin sa pera, di ba?
Ayan. So, maraming sumasagot dito sa atin. Good evening pala, General Balutan. Yung aking resolution about sa ambulance. Puntahan mo, Ernalyn. Puntahan mo. Pag ako ang nanalo, di na ako mag-abroad. Savings for the kids' future, investment at tutulong sa mga nangangailangan. Mabuhay po ang Pilipinas, sabi ni Lizelle Somalinog Mendez na nasa Kingdom of Saudi Arabia. Thank you, Lizelle. Sabi naman po ni Charlene Cantina, good evening po. We're watching from General Trias, Cavite. Gandang gabi po sa mga taga General Trias, Cavite. Oy, by the way, kumusta po yung ating kaibigang Vice Mayor ng 13 Martires, Cavite, na si Vice Mayor Denver, Colorado. Yan, siya na yung Vice Mayor ngayon at napipintong siya pang maging mayor kasi yung mayor po dyan ngayon ay akusado ng ilang counts ba yun ng murder na may kaugnayan pa rin sa, hindi ako nagkakamali parang siya'y nakasuhan sa pagkamatay ng Vice Mayor dyan sa 13 Martires makapag-follow up nga ng isyong yan kasi alam nyo, habang papalapit po ang eleksyon, naku po, para tayong muli na namang nagbibilang ho ng parang nag-iiskutinyo tayo ulit, parang nagtatali na naman tayo ng mga pinapatay na may kaugnayan po sa politika. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. 51 minutes after 7 in the evening, ano po ang gagawin nyo sa pera? Kung kayo po ang mananalo ng 800 million pesos na premyo po sa Lotto Draw ng PCS. So, mag-isip nga tayo, ha? Sige. This is a mental calisthenics so that magplano po kayo. Magplano. Anong gagawin? Di ba? Kailangan may plano. Kapag ka walang kaplano-plano, nadidiskaril. Yan po ang katotohanan dyan, paring Bong David sa Netherlands, magandang gabi sa'yo. Idol, gandang gabi at sa lahat ng mga taga-subaybay ng Kamaong Asero, sabi ni partner Bong David. Okay lang, mate Hope, agbalik mo, Pinas, kita tayo. Ibibili ng bahay at lupa, bigyan ng kapital sa negosyo ang mga anak ko, sabi ni Charlene Cantina. Pag ako, Errol, alam mo na kung ano ang gagawin ko dyan. Ano nga, partner Bong, ang gagawin mo? Palagay ko, uuwi ka na. Lalayasan mo na ang Netherlands. Pag ako ang nanalo, Idol, magtatayo na ako ng radio network at magkakasama tayo. Magkakasama-sama na tayo. Bukas, tataya ako, Idol, sabi ni Rolly Jola. Tumaya ka na, Rolly Jola, para may chance kang manalo. Rich Vicky, pag ako ang nanalo, si Errol, mas madami na tayong matutulungan, of course, ilalagay sa negosyo. And enjoy life with loved ones. Malayo ang mararating ng pera na yan. Tama ka, Rich Vicky. Malayo talagang mararating sa dami ng perang yan. Pastor Ram Gamboa, ikaw, Pastor Ram, anong balak mo? Pag ikaw ang nanalo. Tumataya ka ba, Pastor Ram, sa Lotto? Sa Lotto Draw? Ng PCSO? We live for today but we always prepare for the future. Tama ka, Rich Vicky. Alright, sige. Ano po ang gagawin nyo sa pera kung kayo pong mananalo ng 800 million pesos na jackpot prize sa Lotto ng PCSO? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kaibigan, irepeke na po muna natin ang mga reports ng ating mga masisipag na tagapaggulat. Unahin natin ang balita tungkol po sa vendetta na numpa daw kay Soto. Ano ba yung vendetang yan? Alamin natin sa report ni partner. Bakit umugong? Umugong ng konti. Saan yun? Ayan, okay na. Dito? Ayan. Ay, talaga pag live ay minsan pag live talaga minsan may mga ayan na, malinis na, okay. Vendetta na numpa daw kay Senate President Tito Soto. Alamin natin ang detalye. Hatid na sa atin mula sa Senado ng Republika ng Pilipinas na binabantay ni partner Jojo Sikat. At lagi po natin nakakasama gabi-gabi. Partner Joe, magandang gabi!
Pasok mo ang balitang yan. Nanumpa na ang kilalang pinuno ng bendeta sa teleserye probinsyano na si dating Senador Lito Lapid at ang anak nitong si Mark Lapid sa harap nitong si Senate President Vicente Tito Soto III bilang miyembro ng Nationalist People's Coalition. Sa ipinadalang larawan nitong si SP Soto, kitang nanumpa itong mag-amang Lapid sa harap ng senador bilang miyembro ng MPC na tatakbo sa nalalapit na halalan. Tatakbo sa ilalim ng MPC itong si Lito Lapid bilang kandidato sa pagkasenador. Kinumpirma naman itong si Soto na tatakbong alkalde naman ng Porac, Pampanga ito si Mark Lapid na dating gobernador ng lalawigan ng Pampanga. Kinumpirma din ni Soto na manunumpa itong si MPC o dito sa MPC itong si Senador Joseph Victor Ejercito sa susunod na linggo bago magsimula itong paghahain ng Certificate of Candidacy sa Commission on Election. Magugunitan na naunang kinumpirma nitong si Soto na tatakbo sa susunod na halalan si dating Senador Lapid dahil tiwala itong NPC sa kakayahan ng dating senador sa larangan ng politika. Ito si George Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo, Nationalist People's Coalition. Long time ago, I'd been a member of that political party in 1992. Bata pa ako noon, 22 years old, napamember ako dyan. Pero di naman po ako sumasali na sa politika, kaya't wala na. Di na ako nag-renew ng membership. Ngayon po, ang tinataguyod natin ay Hukbong Federal ng Kilosang Pagbabago na pinamumunuan naman ng ating Tatay Doming Aspiras Cañero at ang ating mga kasama po dyan, yan si Ambassador Jawar Sandoval, kasama po natin yan as Executive Director, at yung ating Vice Chairman, Vice President Attorney Milanio Batas Mauricio Jr., Legal Counsel din po natin. Ang ating Secretary General, napakasipag na principal po ng Holy Spirit Academy, si Roy Cañero, at ang mga kasama po natin, sila Dato Sukarno Almoro, si Mr. Yusuf Mando, si Ernalyn Caingles Goles, si Tim Gabriel, si Rando Palacol, yan, si Errol Dacame as a spokesperson, special assistant to the chairman and PIO, at marami pang iba. At patuloy na lumagalaganap ang ating grupo. Patuloy pong dumadami ang ating mga kasama sa mga probinsya, sa mga munisipyo, cities at mga barangay. Kaya't kung nais niyo pong sumali sa Hukbong Federal ng Kilosang Pagbabago, tawagan niyo po ako sa 0995-148-3605. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Basahin ko muna itong mga maagang sumagot doon sa ating survey question ha. Madali lang yan, sir. Sabi ni Hernan Quirnones, mag-business po. Maganda mag-TPC eluding business. As usual, yan. Sabi naman ni Mark Anthony Reynoso, ako pag nakuha ko yan, first, kailangan kong ibalik sa Diyos ang 10%, ipapatayo ko ng church niya para doon ko may buhos. Pangalawa, ambunan ko ang kahit $500,000 bawat family member ko kasi marami kami, baka di kayanin kong tigay 1 milyon. Yung half ng kikitain ko, invest ko sa stocks na tumubo naman at lumubot dumubli ang kita. Yung 25%, pang tour namin ng pamilya ko at yung 25% pang business ko na. Kasama na sa investment ang Leader News Philippines. Okay talaga ito si Mark ha. Hindi nakakalimutan ng Leader News Philippines. Sabi ni, ayan, nag-react tuloy si Angeline. Well said, Kuya Mark. Ayan. Paano ako mananalo? Di naman ako tumaya. Nandito ako sa Singapore. Yan lang. Yun lang. Joan Fernandez Jammer, para sa akin kung ako ang palaring manalo ng 800 million pesos na yan, ibibigay ko ang kalahati sa may hirap, katulad ko, ang kalahati gamitin ko sa pamilya ko. Parang tutuparin nyo kaya mga sinasabi nyo pag nandyan na yung 800 million pesos, yung pera? O di kaya magtatago na kayong lahat pag nakubra nyo sa piseso.
John Claridad, pag manalo ako sa loto, mamimigay ako sa mahihirap. Papatayo ako ng church. Lahat ng kapamilya ko, bibigyan ko lahat ng nakatulong sa akin, tutulungan ko rin. John Claridad, primo. Thank you. Terry Superalda Dibibar, pag nanalo ako, John Sir, lahat na may hirap, bibigyan ko pang kabuhayan. Lahat ng hindi kaya bumangon sa dumaang bagyo, tatak MCBO. Yan, sige. Terry Superal Dibibar. Carlito Turalba, kumusta ka na, Carlito? Yan, nabuhay ka ha. Ngayon ka lang nagparamdam. Carlito, ibibigay ko ang 20% sa Home for the Aged, another 20% sa DSWD, 20% ibabalato ko sa mga kamag-anak at kaibigan. Sana po, Lord, manalo ako para makatulong ako sa mga nangangailangan at babalatuhan ko rin po si Sir Errol Dacame at sa mga nag-comment dito. Carlito ha? Ikaw ba'y tumaya ka na? Kasi kung hindi naman tayo tumataya, paano tayo magkakaroon ng chance? Sabi ni Mucha Juana, magtatayo ako ng foundation ng hydrocephalus. Alam niyo ba yung hydrocephalus? Yung hydrocephalus, yan po yung mga tao o mga bata madalas na sobrang laki ng ulo. Yung lumalaki po ng ulo na parang sa pelikula, parang yung mga alien ang hitsura. Hydrocephalus. In yung terms itself, maraming tubig kasi sa hydro nga eh. Nagkakaroon ng maraming tubig yung ulo, kaya hydrocephalus. Katulad po ng sakit ng ayan. May sakit pala ng ganyan yung anak ni Mucha Juana. Maraming mga kagaya niya hindi makapagpagamot dahil sa kakulangan ng pera. Tama ka. Thank you, Mucha Juana. Carmen Rosales, ang panalo yan, mga kampon ng kalaban sa administrasyon para panggastos para sa eleksyon. Char. Sabi niya, igagatong ko, magpapalitsyon ako ng baka. Sabi ni Lanro Nudakar. Iba naman tong opinion niya. No? Igagatong niya raw yung pera, magpapalitsyon siya ng baka. Ayos itong naisip. Vicky Samson, mag-i-invest po kasi gusto ko magtayo ng sariling eskwelahan, paaralan para sa lahat, libreng school po para makapag-aral din yung mga street children na hindi kaya pumasok sa eskwelahan. Alam niyo, ang gaganda ng mga plano niyo, no? Ganda lahat ng mga pinaplano niyo. Magbabayad ng enrollment fee sa Team Hocus Picos. Ano yun? Bibili ako ng kamatis, sabi ni Joel Credo. Ano, Joel? Bakit? Bakit kailangan mo ng 800 million para bumili ng kamatis? Jen Cabling, ako pag nanalo ako, magpapatayo ako ng bahay para sa may hirap na walang tirahan at magpapatayo ako ng konting negosyo para sa kanila. 800 million, konting negosyo lang, Jen. Marami na kasi maraming pera. Sabi ni Angie, ako, una bibigyan ko ang simbahan dahil lahat ng biyaya ay galing sa Diyos. Sunod para sa pamilya ko, pati na rin sa mga taong gustong makapag-aral. Mag-i-invest din ako sa lupa, bahay at negosyo para secured ang future. Kapag kumita ng doble yung investment ko, siyempre po, bibili rin ako ng bakanting lupa at magtatanim ng puno para makatulong din sa kalikasan. Ayos yung plano ni Angelina. Kala ko magtatanim ka ng pera sa lupa. Naalala ko yung pagka nahulog yung pera ng mga bata pa. Wag mo nang pulutin, tutubo yan. Yan, sige. Kayo po, anong plano ninyo, ha? Kapag kayong nanalo ng 800 million pesos na premyo ng PCSO dyan sa Lotto 658 Super Lotto or Ultra Lotto ba yan? Tol, ipamimigay natin sa mga politikong di makontento ka sa kanilang sahod at walang kabusugan na parang mga buhaya, sabi ni Tol Edmond Cleofe Dacuya Jr. Loto, sana di lang ito sadyang pinalalaki ang jackpot para sa nalalapit na eleksyon. Parang nakikita ko na kung sino ang mabibiyayaan yan. Bato-bato sa langit ang tamaan, masakit. Oo nga. Sino kayang mananalo talaga dyan, ano?
Sino kayang manana? Naalala ko tuloy, alam nyo, nung bata-bata pa ako, I was a cable reporter, biglang inimbestigahan ni Alfredo Lim. May mga bali-balita kasi dati na peke daw yung Lotto draw ng PCSO. Inimbestigahan ngayon ni Alfredo Lim na nagkataon that time ay direktor ng NBI. Alam niyo po ba kung anong nangyari? Ang nangyari, tumama ng 5 milyon si Alfredo Lim. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Talaga itong si Fred Lim talaga mahiwaga din ito, no? At yung platinum pang nakuha noon, ewan ko, dinala sa NBI, panahon din yun ni Alfredo Lim. By the way, si Fred Lim, nangangarap yata uling bumalik ulit na mayor sa Maynila. Tingnan natin kung anong mangyayari. Ma'am Amira Sunshine Magdangal. Ayan, Princess Amira Sunshine Magdangal, ang chairperson po ng Sulong Katutubo International Foundation. Nanonood po sa atin. At by the way, yung mga leaders ng Sulong Katutubo International Foundation, inaasahan po kayo na dumalo sa seminar sa linggo dyan sa Barangay Mulawin, Rizal, Nueva Ecija. At isasabay na rin po yung distribution, yung release ng 4 na motorsiklong na panalunan po ng mga maswerteng miyembro noong August 19 meeting po sa Philippine National Bank sa Pasay. So, it's good to witness. Magandang mapanood po ninyo yung pag-release ng 4 na motorsiklo. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Yan. Sabi ni Mader Kati Bragais, anak, ako walang pag-asa kasi hindi naman ako tumataya sa loto. Ayan. Tumaya ka, Mader, para may pag-asa ka. Kasi pag hindi tayo tumataya, talagang walang pag-asa. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Saglit lamang habang kayo po'y nag-iisip ng isasagot po ninyo sa ating tanong, ano ang gagawin niyo po sa pera kung kayo po ang mananalo ng 800 million pesos na premyo ng loto ng PCSO. Papasukin muna natin ang isa pang report. Laban politikong nasa drug list, ipinagbawal na. Ano kaya itong laban na ito? Siguro ito, PDP laban ba ito? Baka PDP laban ito, ha? PDP laban, bawal na sa kanila mga politikong nasa drug list. Yan, ganyan siguro. Alamin natin ang detalye ng balitang yan, hatid na ni partner Jojo Sica. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Ba naghigpit ang PDP laban, ha? Samantalang dati-rate, parang namumunini na 5-5 mga politikong nire-recruit ng PDP laban. Ayan, kaya nga nagkawatak-watak po ngayon. Detalye, hatid na sa atin ni partner Jojo Sigat. Parang Jo, pasok ka. Mariing ipinagbabawal na nitong si PDP laban President Aquilino Coco Pimentel III na makapasok sa kanilang partido itong mga politiko na nasa drug list ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Ito yung inihayag ni Pimentel sa harap ng rekomendasyon ng Department of Interior and Local Government sa Commission on Election na i-disqualified nga itong mga kandidato na nasa narkolisa. Ayon dito kay Senator Pimentel, walang tatanggaping politiko itong kanilang partido na nasa drug list. Sakali anyang may makalusot o magkamali sila sa pagtanggap sa na nasa drug list, meron itong PDP laban ng Membership Committee at Executive Committee na nagre-repaso at nagre-reject sa membership application. Ayon kay Senator Pimentel, when we recruit, but of course we can make mistakes. Dapat may second or third round kami of review. So sir, ngayon nire-review nyo yung list from top to bottom nasa drug list. So possibly, meron din talaga matatala kung ma-check nyo na. Lalo na kung may nagre-reklamo sa amin, bakit yung tinanggap si Mr. X sa drug list, tinitignan namin. Pero ang daming mga wrong info. Dahil alam mo, politika ito eh. Yung kalaban ni Mr. X, parating sasabihin, nasa listahan siya. Ganun. Pero when you look at the list, wala naman doon. To be fair to the person.
Magugunita na sinabi nitong DILG na mayroong 93 na local officials ang nasa narcolist kung saan ang 58 dito ay pawang mga alkalde. Ito si Jojo Sicat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sicat sa report na yan. Oo nga. Ano yung mga... Bakit hindi na lang ilabas ng PIDEA yung listahan na yan para nagkakaalaman? Kasi dati nang may listahang nilabas ng Pangulo, ano na kaya nangyari doon sa listahang nilabas ng Pangulo? Maraming pinangalanan din, mga politiko, mga mayor, may congressman. Ang nangyari nga po parang mga dagang nagsitakbuhan papunta sa Malacanang para siguro magmano sa presidente. Diba? Including Peter Lim. Oh. Pumunta rin sa Malacanang, nasa na kaya si Peter Lim? So, ayan na naman tayo. Ano kaya nangyari doon sa mga ko na yun? Maganda niyan ang problema lamang dyan, baka mamaya niyan adulterated ang listahan. Baka mamaya mapasukan din ng politika, di ba? Yung bang kailangan sigurado ang maililista po dyan. At siguradong kumpirmado. Nakita niyo yung kaibahan? Siguradong kumpirmado. Validated sa madaling sabi. Mahirap kasi pagka maglista tayo dyan ng may halong politika lamang. Leonard Raimundo. Hello po, gandang gabi, sabi niya. Mary Badilla Mercado. Magandang gabi, Mary Badilla Mercado. Kumusta kayo dyan? Ulitin natin yung ating survey question. Ano ang gagawin nyo sa pera kung kayo po ang mananalo ng 800 million pesos na tumataginting na premyo ng PCSO Ultra Lotto 658 Ultra Lotto Draw? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Isa pang report ang ating padaanin. Ayan. So, alam nyo, kapag ka may award na ilalaan tayo sa mga reporter, parang napakaliwanag na kandidato ito si partner Jojo Sicat. Ano? Marami tayong mga reporter, pero ito lang si Jojo ang napakasipag. Oh, yan. Sige. Mga politikong nasa... tapos na yan, di ba? Parang kadugtong na balita yan sa PDP laban. Sige, alamin natin. Mga politikong nasa drug list, pinagbawalan. Yan. Saan pinagbawalan? Alamin natin sa... Wala yan? Tapos na ba ito? Wala pa, di ba? Angie, tapos na yan? Oo, tapos na yan, ano? Sige. Mabuti pa ito. Ito muna. Pampabuenas muna tayo. Loud business, bakit nga ba patok na patok? Ayan. Ayan, mas mabuti pa yan. Yung mga naghahanap po ng negosyo at magkapera maliban po sa loto. No? Ito po ang panoorin nyo. May special report na binantayan at nilikom si Binibining Angeline Valencia. Panoorin po natin. Ito po. Ordinaryong tao na katulad natin na ngayon po sa loob ng 2 taon ay bilyonarya na mamayag ka. After 3 years to 6 years, magbibigyan po kayo. Mag-aaral man, profesional o nasa bahay lamang, maaari ka nang kumita ng malaki sa pamamagitan ng load business. Ito ang negosyong ibinabahagi ni Hernan Quinones na isang speaker at business mentor. Hindi ba importante kung nakapagtanong natin ito? Hindi. Sample na lang, manufacture. Hindi mo natin. Maaari kang pumili kung anong nais mong load business package. Maaaring magsimula sa 3,000 piso pataas depende sa nais na package. Ang mga misis gaya na Divina, ito ang pinagkakaabalahan. Anila, tiyak na mabilis ang kita sa ganitong negosyo. Parang pinasabay ko kasi sa business ko may business. Malaking tulong din. So dito ako na-amaze dahil hindi pa na milyon ang pera. Kahit maliit lang kung tatrabahuhin mo, kikita na talaga. Di gaya ng ibang load business na magkakahiwalay pa ang SIM sa bawat network, sa Telepreneur Corp, isang SIM lang ang gamit para maload na lahat ng network. Sa mga interesado sa ganitong negosyo, maaaring bisitahin ang kanilang Facebook page. Angeline Valencia,
Para sa Leader News Philippines. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Leader News Philippines, Errol Nakame of Kamaong Asero. Thank you! Ayan, dito ako dito sa isang camera. Si Errol Nakame, ang Kamaong Asero. Ayan, thank you. Balik tayo sa ating palatuntunan mga kaibigan at binabati natin muli ang ating mga kasama sa Philippine Online Broadcasters Association. At mga kasama nating Board of Directors, sila paring Gani Oro, Mario Batigas, ang Future Councilor sa San Jose del Monte City, si Manoy Roger Braun at si Manoy June Burnasal, si Engineer Oliver Licop at ang inyong pong lingkod bilang Pangulo po ng POBA. Yan, thank you. Iniimbitahan tayo partner ni kasamang Mario Batigas daw sa October 18, anniversary ng Latigo newspaper niya. Gagawin daw sa West Avenue, Shangri-La Restaurant. Yan. Wala daw siyang inimbitang ibang online practitioners, kundi ang mga miyembro ng POBA. Yung hindi daw miyembro ng POBA, hindi pwede. May inimbita raw siya doon sa San Jose del Monte. Isang katerba daw yung nagyabang pa raw. Natatawa ako sa kwento ni Consiel Mario Batigas. Kilala ko yung nilantakan daw yung mga lechong kawali, crispy pat. Natatawa ako. Hindi ko nababanggitin yung pangalan. Balita muna tayo mga kaibigan. Makikipagkomunikasyon daw po ang PNP sa mga paaralang tinukoy ng Armed Forces of the Philippines kung saan may ginagawang recruitment po ang New People's Army. Itong sinabi po ni PNP Director General Oscar Albayalde matapos ang pagbubunyag po ng AFP na
ng mga pangalan ng 18 universidad at kolehiyo sa Metro Manila kung saan may nagaganap daw na recruitment ng mga NPA sa mga mag-aaral para sa Red October Oyster Plot. Si NCRPO Director Guillermo Eliezer naman ang naatasang makipag-usap sa mga pamunuan ng mga naturang paaralan para malaman kung paano makatutulong ang PNP upang hindi mabiktima ng mga komunista mga kabataan. Pero sa ngayon ay kailangan munang matiyak ang mga impormasyon mula sa mga dokumento na kanilang na-recover sa mga komunista. Ayon din po kay AFP Chief of Staff General Carlito Galvez, hangad din niyang makausap ang kalihim ng DepEd at ng CHED. Hindi rin daw nararapat na labanan ng mga estudyante ang mismong pamahalaan na nagbibigay sa kanila ng libreng edukasyon. Paaralan din daw ang dapat na ituring na pangalawang tahanan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sa kaugnay na balita mga kaibigan, ikinagalit naman ng mga pamunuan ng mga universidad na tinukoy ng Armed Forces of the Philippines na pugad daw sila umano ng recruitment ng mga Communist Party of the Philippines. Sinabi po ng Secretary General ng University of Santo Tomas na patunayan ang paratang kung bakit napabilang ang mga mag-aaral sa aligasyon. Miyerkules nang i-anunsyo po ng ni AFP Deputy Chief for Operations Brigadier General Antonio Pardelle Jr. na kabilang ang mga estudyante mula sa 18 universidad at kolehiyo sa Metro Manila na hinihikayat daw na sumali sa komunistang grupo. Ilan sa mga pinangalan ng paaralan ay universidad at University of ay ang University of the Philippines, Diliman at Manila, Adamson University, Ateneo de Manila University, Polytechnic University of the Philippines, Manila Far Eastern University, University of the East, Caloocan at Manila, University of Manila, Philippine Normal University, Lyceum of the Philippines University, San Beda University, Iloilo Amang Rodriguez Institute of Science and Technology at Emilio Aguinaldo College. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Samantala, kaibigan, 21 minutos sa po makalipas ang alas 8 po ng gabi. Wishful thinking lamang daw ang madalas na ipinapakalat na sakit daw ng Pangulong Rodrigo Duterte. Tuwing hindi raw kasi sumisipot ang Pangulo sa kanyang mga aktibidad, ay merong mga balitang kumakalat na isinusugod ito sa pagamutan. Ayon po kay Presidential Spokesman Harry Roque, marami lang ang naghahangad ng masama sa kalusugan at kapakanan ng Pangulong Duterte. Nilinaw din itong walang sakit ang Pangulo at malusog naman daw ito. Nagkaroon lamang daw ang Pangulo ng private meeting kaya't hindi ito sumipot sa pagtitipon ng Philippine Amusement and Gaming Corporation sa palasyo ng Malacanang kahapon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Humihingi naman ng paliwanag kay dating PCOO ASEC Maucauson ang Office of the Ombudsman tungkol sa reklamong inihahin sa kanya kaugnay ng viral sign language video kasama ang vlogger. 10 araw ang ibinigay na panahon kay Uson para makapaghain po ng written explanation or komento. Nitong Setyembre lamang din nang mag-file ng complaint sa Ombudsman ng Philippine Federation of the Deaf dahil sa blog post ni Uson. Kasama na rin sa video ang vlogger na si Drew Olivar kung saan pinagtripan ng dalawang sign language ng deaf community. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Isa pang live report ang ating panoorin mga kaibigan. Opisyal daw po ng BIFAR, sinabon ni Senador Villar. Bakit kaya? Alamin natin sa report ng nagbabalik pa ring masipag na reporter natin, partner Jojo Sigat. Paring Jo, once again magandang gabi sa iyo. Pasok ka. Ginisa nitong si Senadora Cynthia Villar ang mga opisyal ng Bureau of Fishery and Aquatic Resources o itong BIFAR sa budget hearing ng Department of Agriculture sa Senado. Sa pagharap ng mga opisyal ng BIFAR sa pagdinig ng DA, sinabi nitong si Senate Committee on Agriculture and Food Chairman Senadora Cynthia Villar na dapat kabisado ng mga opisyal itong pagpapatakbo ng ahensya dahil mahigit 2 dekada nang nanunungkulan ng mga opisyal ng BIFAR kaya't nagtataka ang senadora kung saan napupunta itong pondong ibinigay sa ahensya.
Nag-init ang ulo ng senadora matapos na hindi may paliwanag ang mga nagastos itong 2018 at taong 2017 dahil ang tanging dalang dokumento ay mga posibleng gagastusin sa hinihinging pondo para sa 2019. Ito ang pahayag ni Villar sa isinagawang pagdinig. Okay, ano yung marketing development na 78 million? Alam nyo, kasi pag nagpalit ng nagmamanage ng agency, kayo na iiwan eh. Yes, kaya meron kayong historical knowledge of your agency. So kayo na lang ang tatanungin ko kasi alam nyo yan eh. You've been there. How many years have you been in BIFAR? Yeah. 20 years na. Oh, si yung katabi, ilang taong ka na sa BIFAR? Oh, 30 years. Oh, you should memorize this by heart. Kahit nga hindi nyo tingnan yan, dapat memorize nyo na yan by heart. Oo. Minsan kasi, ayaw nyo sabihin sa akin eh. Tingin ko, nililito nyo ako eh. Alam nyo naman eh, ayaw nyo lang sabihin sa akin eh. Oh. Imposible na 20 to 30 years ka sa BIFAR, hindi mo alam kung saan gagastahin ang pera ng BIFAR. Bisi ka natutulog. Alam mo na yan. Aniya ni Villar, dapat may paliwanag itong detalyado ng mga opisyal ng BIFAR kung saan napunta itong pondo na 3 bilyong piso na kanilang ginamit sa aquaculture, post-harvest, processing, storage at market development sa 16 na region, partikular na sa Region 1, 3 at Region 4A. Hindi masagot-sagot ng mga opisyal ng BIFAR ng tanongin ni Villar kung magkano ang penalty ang nakolekta at kung saan dinala ang penalty na kanilang nakolekta. Hindi rin kumbinsido itong senadora sa mga paliwanag ng mga opisyal ng BIFAR dahil hindi sila handa sa ginawang pagdinig ng Department of Agriculture budget sa Senado. Ito si Giorgio Sicat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Nakakaya pagka nasasalang sa mga ganyang budget hearing tapos ang pupunta hindi preparado. Kayo mga nasa gobyerno, sana ipakita nyo naman na nagtatrabaho talaga kayo, no? Ano ba naman yung preparasyon? Napaka-importante ng hinahangad ninyo. Budget, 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 more budget. Pero hindi kayo preparado para i-share ang mga data. Para kayo mga tulog sa pansitan lagi. Sharon A. Viernes, sabi niya, pag ako ang nanalo, siyempre babayaran ko muna lahat ng pagkakautang ko. Mahirap na, 800 million yan. Hindi natin alam, isip ng tao nga. Ito maganda itong sinabi niya, babayaran niya muna ang mga utang niya. Siya lang nagsabi nito. Siya lang nagsabi. Yung lahat may mga magandang plano. Hindi naisip yung utang. No? Lahat ng tao may utang. Maniwala kayo. Maniwala kayo. Lahat ng tao, mahirap man, mayaman, lahat may utang. Kahit ako may utang din. Ganyan talaga nabubuhay. Nakakapangutang. Sabi niya, second, ensure ang future ng pamilya ko muna at kamag-anak. Third, bahala na bukas. Ang dami ng pera, bahala ka pa rin. Bahala mentality pa rin, Sharon. Dami ng pera, you have the plan. Kaya ako itinatanong ito. Kailangan nating pinaplano ang bukas. Kayo po, mga dear viewers natin, anong plano nyo? Anong iniisip nyo? Anong gagawin nyo kapag kayong nanalo ng 800 million pesos na jackpot prize ng PCSO Ultra Lotto Draw na pinipilahan na po ngayon. Daniel Solas San Diego, naka-like siya. John Sinsano, pag nanalo, tutulong sa mga bata na may cancer at magtatayo ng negosyo para matulungan naman ang mga walang trabaho. Thank you, John Sinsano. Nancy Lagiko, we're watching from Hong Kong. Hi, Nancy, at magandang gabi po sa mga Pinay dyan sa Hong Kong. Sir Oliver, musta na po? Salamat po sa Kamaong Asero. Yan.
Sabi naman ni Bro Oliver, pagtapos kong bayaran lahat ng utang ko, hahanapin ko na ang may utang sa akin at babalatuhan ko. Maganda rin plano yun, ano? May utang. Bayad siya muna ng utang. Yung may utang naman sa kanya, hindi niya nasisingilin. Babalatuhan niya pa. Ayos yun, ayos. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kayo, anong plano ninyo, ha? Kapag kayo po ang tumama sa loto ng PCSO. Iba na kapag may plano eh. Mas maigi ng may plano. Saglit. Sa iba pang mga balita, mga kaibigan, ayan, napagdesisyonan ng Quezon City Metropolitan Trial Court Branch 34 ang pagdinig po sa disobedience to summons case ni Senator Leila De Lima na ipagpaliban na muna ito. Sa ika-7 ng Nobyembre na ang pagdinig dahil hindi nakapagpresenta ng witness sa nasabing kaso. Kaso walang witness. Yan. Ma-dismiss lang yan. Nakatakda sanang iharap ng prosecution si Ronnie Dayan na siya dating driver at bodyguard ni De Lima bilang witness. Naharap sina De Lima at Dayan sa kaso sa Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206 dahil sa pakikipagsabwatan daw ng mga ito sa drug trading. Oras po natin mga kapatid, tumpak na hong 8:30 ng gabi. Sa iba pang balita, nasa 50,000 sako po ng bigas ang natimbog ng mga kawani ng National Bureau of Investigation at National Food Authority nang salakayin po nilang 3 bodega sa barangay Palao, Iligan City. Ayon sa ulat ng Task Force on Rice, nakumpiska ang 20,000 sacks ng bigas na naglalaman po ng 25 kilograms hanggang 50 kilograms ng commercial rice na pagmamayari po ni Sonia Payan na nakabase po sa Cagayan de Oro City. Ayon po si NBI District Office Chief Abdul Jamal Dimapuro, hindi na naabutan ng raiding team si Payan pero nakita nila ang isang Chinese national na kilala sa pangalang Yang Jiangsu mula sa Fujian, China. Lisensya na may pangalan ni Payan ang ipinakita ng Chinese national at iginit nito na siyang may-ari ng mga bodega. Sa ikatlong bodega naman, nakitang 30,000 sako po ng bigas na ipinuslit umano sa isang nagngangalang Janitan. Janitan na naman. Ang dami-daming may pangalang Janitan, ano? Na lagi pong kinasasangkutan ay puros katarantaduhan. Nabawi mula sa mga warehouse ang ilang mga sakong walang laman, maging ang sinulid na ginagamit po sa napangselyo ng mga sako at nakasarado at nakapadlock na rin ang 3 bodega. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alam niyo mo, lumalabas na ang sangkot talaga sa lahat ng kagaguhang nangyayari sa ating bansa, majority mga Chinese. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sorry ako po'y maraming kaibigang Chinese pero obvious naman, lumalabas po sa mga balita, drugs, Chinese. Rice hoarding, Chinese. Smuggling, Chinese. Ano pa? Lahat. Encroaching, pananakop sa West Philippine Sea, Chinese. Yan eh. So, sige. Ituloy muna natin iba pang mga balita, mga kaibigan. Ulat panahon muna tayo. Humina po ang bagyong Queenie kaninang umaga pero asahan pong magdadala pa rin ito ng pag-ulan sa ilang bahagi po ng Visayas at Mindanao. Namatan po ito sa 670 kilometers east ng Basco, Batanes at may lakas na hangin 150 kilometers per hour at may pagbugsong 185 kilometer per hour ayon po sa Pag-asa. Sa pananatili ng bagyo na may international name na Congressman palang bagyong ito Magdadala po ito ng kalat-kalat na pag-ulan sa Central at Eastern Visayas, Northern Mindanao at Caraga regions, mga kaibigan. Inaasahang lalayas po ito sa Philippine Area of Responsibility ngayong gabi o bukas po ng umaga. Ito na ang 17 bagyo
ngayong taon sa bansa at may 4 hanggang 6 pang bagyong posibleng pumasok sa bansa bago matapos ang taon. Samantala, unti-unti na rin nararamdaman ang simoy ng Pasko dahil bumaba na po sa 13.8 degrees Celsius ang temperatura sa Baguio City at 9 degrees Celsius naman sa Atok sa Benguet. Sarap ng lamig, ano? Baka naman yan ay lalong dumami na naman ang mga tao ngayon. Dadami na mga tao sa mga... Well, yung mga gustong malamigan at mag-enjoy po sa lamig, you can visit Baguio City and you can climb the Atok Benguet area. Sinasabi ko lamang baka dumami ang tao, di ba? Pagka malamig, naglilimlim. Ayan, yan ang naturalesa ng tao. Pag malamig, naglilimlim. Kaibigan, pampabuenas at panghuling balita natin sa gabi pong ito ng Thursday. Habang binabati po natin si Betra, si Glenn Culiao, Cabalquinto. Hi, Glenn! Kabarangay Glenn Culiao. Maray na banggi sa mo dyan. Beta Rueras Vistal, like niya rin. Yan. Ayos. Sumagot ka, Bet. Ano ang plano mo sa pera kapag ikaw ang tumama ng 800 million pesos ng loto jackpot ng PCSO? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Pakinggan niyo po itong balitang ito. Kaugnay ito sa ating survey question. Hindi rin po nagpahuli, mga kaibigan, sa pagtaya sa Ultra Lotto 658 ang Pangulong Rodrigo Duterte. Umaasa rin kasi ang Pangulo baka makajakpat sa Ultra Lotto 658 ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Sinabi po ni Special Assistant to the President Bongo na nagpataya raw sa kanyang Pangulo sa isang PCSO outlet sa Metro Manila noong nakaraang linggo at maging ngayong araw. Nagpataya rin umano si Duterte ng 18 kombinasyon sakaling may tumama sa mga ito. Sinabi rin ni Go na kahit ang alkalde pa lamang daw sa si Duterte sa Davao City, noon ay mahilig na rin po itong tumaya. Maging sigo ay tumaya na rin at kung sakaling manalo, magbibigay raw siya ng tulong sa malasakit center sa mga ospital. Hindi rin po nagpahuli si Sara Duterte sa pagtaya sa loto. Ayon sa kanyang Instagram post, bibigyan daw niya ng tigwa 100 million pesos ang kanyang mga kamag-anak, 100 million pesos sa charity at 150 million sa Presidential Security Group at balato na rin sa mga kaibigan at kasama sa bahay. Pabiro pa nitong sinabing maglalaan daw siya ng 121 million pesos para sa legal fees ni Senator Antonio Trillanes Daport na mismong tagabatikos pa ng kanyang ama. Sa ngayon ay nasa 849 million pesos na tumataginting ang jackpot price sa Ultra Lotto at aabot po sa 855 million pesos ang jackpot price sa susunod na bola ng Lotto draw. Ngayon, mga kaibigan, kung kami naman pong sasagot sa ating tanong, pasensya na kayo, medyo talagang iniba po natin yung ating tanong ngayon. Ano? Alam niyo po, purposely, ginawa natin ang tanong na ito kasi sadyang marami po mga Pilipino ang walang kaplano-plano sa buhay. Nang estilo po sa buhay, come what may. Kahit yung mga ordinaryong, walang plano. Ano bang plano mo? Tanungin mo, anong plano mo? Wala, bahala na. No? Bahala na. Marami pong tumama na sa loto ang nawala lang ang pinanalunan. Kasi walang plano, walang tamang financial management. At alam niyo po bang 95% ng mga Pilipino ay talagang financially illiterate. 95% ng mga Pilipino walang bank account. Walang savings. Kaya pagka nakakatanggap ng one-time, big-time na ganyang kalaki, nalilito, litong-lito, hilong-hilo, ay lalo mapaligiran pa ng mga chuchu, mga kung ano-anong sasabihin, i-advise kung ano-ano, o nagkakalito-lito. So, yan. Kaya natin tinatanong ito para mag-isip kayo na kailangan pala talaga magplano. Whether may loto o wala, kailangan magplano sa buhay. Ngayon, Sir Errol, ikaw ba, kapag tumama ka ng
855 million pesos dyan sa loto, anong gagawin mo? Alam niyo po, sa totoo lamang, kalahati niyan, kung akong mananalo, kalahati po niyan, mapupunta po sa simbahan. Yeah? Simbahan na well, una muna, siyempre of course, yung 10% tithes, yan, tithes. Basta kalahati dyan, ipapatayo po natin ng para sa Diyos. Kung simbahan man yan, retreat house man yan, o basta may kinalaman po sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Yan. Kalahati. Di, magkano ang kalahati? 425 million. Yan ilalaan natin, no? Oh, bakit? Diyos naman may-ari ng lahat eh. Bakit mo titipirin? 50%, bigay mo na. Oh, yan. Yung 50%, Sir Errol, yan. Yung 50% imamanage natin. Bahagi niyan, i-invest po natin sa Leader News Philippines. No? Yan. Para ang Leader News Philippines makapagpatayo po ng broadcast tower dyan sa EDSA. Sa EDSA. Along EDSA para madali niyong mahanap kami. Para si Angeline, makita nyo na ng personal. Marami nagtatanong, Sir Errol, sino ba yan si Angeline? Cute ba yan? Ayan, para makita nyo na. Mga 30 palapag na building, pwede na siguro, no? Diyan sa EDSA. At kukumplituhin natin ang gamit. Yun pa rin para maging instrumento ng pagpapalaganap ng kabutihan, magandang bagay sa online, at siyempre maging instrumento pa rin ng pagpapalaganap po ng salita ng Diyos. Yan. At Sir Errol, pastor ka na ba ngayon? Hindi pa naman. Hindi pa naman. Siyempre, yung pamilya, ayusin. Ayan, yung mga utang, babayaran. And bahagi niyan, siyempre, ilalaan na po natin sa kumikitang investment, no? Actually, kapag ka nilagay niyo po yan sa ano nga yun, yung invest sa bonds, government bonds, yung sa Pag-ibig Fund, sa SS, lahat yan kumikita, hindi niyo lang alam. Anong tawag? Nakaligtaan ko yung treasury bill, yun. Maliit lang ang kita pero sigurado. Gobyerno eh. Walang kalugi-lugi. Treasury bill. Walang kalugi-lugi. Natutulog ka kumikita ang pera mo. Yan. Bagay niyan lalagay natin sa treasury bill. Mas na katulong tayo. Lahat babalatuhan ko. Lahat ng gumagawa ng maganda, babalatuhan natin ng milyon-milyon. Sige. Ka-Errol, hingi sana ako ng dispensa kagabi at naputol ang linya. Doon nga pala sa mga nagnanais na mag-donate po ng dugo sa October 14, lalo na doon sa mga malapit lamang sa Bacoor. O yan, puntahan niyo po yung i-flash mga partner yung poster ng bloodletting para po doon sa mga malapit lamang sa Bacoor, Cavite. Puntahan niyo po at suportahan ang bloodletting program ng Heroes Alliance at yung iba pang mga grupo na nagsasanib puwersa para makaipon po ng dugo at maibigay po sa mga nangangailangan po ng dugo at makapagdugtong ng buhay. Ayan, yan. Pagka nanalo ako sa loto, yan. Yung mga blood bank, tutulungan natin, padadamihin natin, bibilihan natin ng mga equipments para safe na safe yung mga dugo at mapapatagal pa. Alam niyo kasi yung dugo, may technology yan na talagang kailangan at matiyak na tumagal yung buhay ng dugo. Yan. Puntahan po ninyo sa Bacoor, Cavite, yung bloodletting sa October 14. Yan. Kasama po dyan yung Philippine Blood Center, DOH, sino pa makasama dyan. Marami pang grupo nagsanib po siya para matuloy po yung bloodletting project yan ng Dugong Bayani. Alam nyo kasi kapag tumutulong kayo dyan sa mga ganyang proyekto, nagiging bayani po kayo. Kasi kahit hindi kayo magpakamatay, makipagbakbakan sa gyera, with your blood alone, nakakapagligtas po kayo ng buhay. Kaya nga, Dugong Bayani. Ayos? Nasagot ko na ba yung tanong natin? Yan. Kapag tayong nanalo sa loto, marami po ang maliligayahan. Maliligayahan na sin makakaalwas sa kahirapan
At basta, kalahati niyan sa Diyos. Hindi lang 10%, kalahati po sa Diyos ibibigay natin. Mga kaibigan, marami pong salamat sa inyo pong lahat. By the way, baka wala po tayo bukas, may importante tayong lakad. Bukas po ng Friday. So, malamang Lunes na po tayo magkita-kita or muli, no? Dahil hindi ko po pwedeng hindi harapin yung ating kausap na napakahalaga. Meron po kasi tayong kaibigan na gustong magpa-live broadcast ng kanilang anniversary. So, mag-uusap po kami para ma-finalize ang ating proyekto. Alam niyo po kasi ang Leader of Philippines, we are now specializing on remote broadcast. Remote broadcast, no? At may mga bibilihin po tayong mga equipments na pang remote broadcast. Lalo't nalalapit po ang halalan, marami po tayong matutulungang mga kandidato na magpapa-remote broadcast. High-tech setup ng Leader of Philippines. Anunsyo. Sa mga kasama po sa advokasya, nagpapasalamat po ang grupo tulad po, pinasasalamatan po ang grupo ng Kamote Riders. Nahihiwagaan ako dyan sa pangalan nila, Kamote Riders. Siguro masarap yung kamote niya. Kamote Riders! Thank you guys, thank you. Kamote Riders Cavite, Gateway Riders Club, Cavite On The Road, Cavite Community Riders Club. Maraming salamat po sa inyong mga pagsuporta. John Sinsana po ang nagpapasalamat sa inyo. Huwag kayong magsasawa sa mga ganyang proyekto. Magsama-sama at nang sa ganun ay marami tayong magawa. Mading Imelda Clotario Parum, ang agum ni Pading Arnel Parum. At sa mga nanonood po sa atin, thank you. Bueno, kaibigan, time for us to wind up for tonight. Sa ngalan po ng ating mga kasabay sa paglilingkod ng Long Ridge Philippines, Baguio, ang PQC Paint Depot at Burgesco Auto Parts dyan po sa Tacloban City. Yung TPC Telepreneur Corporation ni partner Hernan Quinones. At sa mga future partners po natin, maraming salamat po sa inyo lahat. Siyempre, ang ating mga manonood na nagtitiwala sa ating programa. Iisa po ang kanilang remarks lagi sa ating ginagawa everyday. Kakaiba ang Leader ng Philippines. Kakaiba ang ginagawa po ninyo, Sir Errol. Yan po ang nagbibigay inspirasyon po sa amin na kahit tulad yan, hindi pa kami nagdi-dinner, ay tuloy ang serbisyo. Kahit ngayon ay sa totoo lamang hindi pa naman kami rito. Wala, ito po hindi pa hanap buhay para sa amin Advocacy pa ho ito By the way, doon po sa mga nais matuto ng mobile journalism, the new era type of journalism, mga kaibigan, ang Leader of Philippines po ay nagsasagawa ng mga workshops. San mang dako ng Pilipinas ay pwede po tayo, and we're open for institutional collaborations para madala po natin ang mobile journalism workshop sa inyo pong mga lugar. The first of its kind, no? Leader of Philippines lamang po yan, no? The authority in mobile journalism. Leader of Philippines ay willing pong magturo sa inyo ng mobile journalism workshop. Tawagan niyo po kami sa 0995-148-3605 kung sakaling interesado po kayo matuto sa mobile journalism workshop that you can do a digital storytelling using your smartphones or mobile phones. Yan. Dito lamang po yan sa Leader of Philippines. Sa ngalan po ng ating mga kasama, ang ating buong person ng Leader of Philippines, News and Current Affairs, Operations, Live Streaming and Creative Department, headed by Engineer Oliver Licop, Creative Director Mark Anthony Reynoso, Producer Head Writer Angeline Valencia. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.
your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.